Extended na naman ang quarantine at wala si Ate Lursinyo kasi nasa bahay siya at hindi siya makakapunta dito sa studio. So, ako muna magre-review ng mga smartphones na dadating ngayon sa Pinoy Rig Enthusiasts. Unahin natin sa Huawei Nova 7i. So, ito yung titignan natin product or smartphone ngayon. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxing. So ito nga yung titignan natin, yung Huawei Nova 7i. So isa tong mid-range smartphone na pwede gamitin pang picture, pang games at saka mga iba pang entertainment needs nyo. So price to around 13,890 pesos at available siya sa tatlong kulay. So ang hawak natin ngayon is yung Sakura Pink version pero available rin siya sa Midnight Black at saka Crush Green. Para naman sa specs ng product na ito, meron nung Kirin 810 processor, isa tong octa-core CPU, ibig sabihin 6 cores, tapos meron siyang Mali G52 na GPU or yung kanyang video card. So, para naman sa kanyang configuration, isa lang yung configuration nito which is yung 8GB RAM at saka 128GB internal storage. So, yun yung titignan natin ngayon. I-review at itetest natin tong product na to para makita nyo kung worth it ba talaga siya. Pero bago natin simulan yan, pasalamatan muna natin si Huawei para sa pag-sponsor ng video na ito. Sila yung nagpadala ng smartphone na ito na i-review natin para ma-share namin yung review namin para sa inyo. So yun guys, simulan na natin. Unahin natin sa unboxing ng product na ito. Alright, so ito na yung unboxing natin para sa Nova 7i. So unang-una makikita nyo yung Huawei Nova 7i sa box at saka sa magkabilang gilid. So wala rin namang special sa taas at saka sa bandang ibaba. Pero dito, sa ilalim ng inyong box, makikita nyo kung anong configuration ang meron kayo. Sa akin, meron akong 128GB ROM na may 8GB RAM at yung colorway na meron tayo is yung Sakura Pink. So, ayan, i-unbox na natin itong product na ito. Unang-una makikita natin is yung mismong unit na, yung Nova 7i. Pero itabi muna natin yan dahil titignan natin kung anong mga kasamang items kapag binili nyo tong item na ito or yung product na ito. So, unang-una, may box dito at makikita na kagad natin na meron tayong kasamang SIM ejector. Next naman na laman nito is yung kanyang free na jelly case or yung clear jelly case. Next naman na makikita natin sa laman ng box is yung kanyang adapter or yung kanyang charger which is medyo malaki kaysa sa mga ibang adapter dahil isa tong Huawei Supercharge na charger or adapter. Ibig sabihin, kaya na ito mag-support ng supercharge or ng fast charging para sa inyong mga Huawei smartphones. So, nandito yung ating USB port para sa inyong cable which is meron din dito sa product na ito. So, yung cable natin is isang USB 3.0 Type A to Type C connector. Next naman dito sa gilid is yung kanyang libreng earphones. Ito yung libreng earphones ni Huawei. Tignan natin. Tagalin ko lang siya sa plastic. Isa tong 3.5mm jack na earphones. Ibig sabihin, hindi nyo na kailangan mag Type-C na earphones dahil meron kasamang 3.5mm port yung inyong phone. So, ito yung kanyang driver or yung kanyang earpiece. At meron siyang button dito para mag-play and pause ng music nyo. Alright, so pumunta na tayo sa mismong smartphone. Makikita natin, ito nga yung Sakura Pink version. Makikita natin, sobrang ganda ng pagkaka-glow niya pag natatamaan siya ng ilaw. Ayan. Also, may Huawei logo dito sa baba. And also, dito natin makikita yung flash or torch ng inyong smartphone. Sa taas naman nun, makikita natin yung quad camera setup natin. Meron tayo ditong main shooter, macro, wide, at saka yung depth sensor natin. Sa harap naman natin makikita ang ating 6.4 inches na screen, which is merong 1080p na resolution. So ito, max brightness. Ayan.
Bukod sa screen, may kita rin natin dito yung ating front or yung selfie camera. So, meron tong punch hole design. Ibig sabihin, nasa gilid yung inyong selfie camera imbis na sa gitna tulad ng mga ibang smartphones. At hindi naman siya nakaka-apekto sa inyong UI or sa inyong experience kapag ginagamit itong smartphone na ito. Sa gilid naman natin tignan, una makikita natin dito is yung kanyang SIM tray. So, buksan natin siya gamit yung kasamang SIM ejector para makita natin kung anong klaseng SIM tray ito. So, meron tayo ditong dual na nano SIM slot. Ibig sabihin, wala tong hybrid na tray or hindi siya hybrid na tray dahil yung mga hybrid na tray may kasama pang micro SD slot para sa mga micro SD cards. So, ito, hindi niya kaya mag-support ng micro SD cards dahil dual SIM lang ang kaya niyang i-support or yung kayang ilagay dito sa tray na to. Sa kabilang gilid naman, makikita natin yung inyong fingerprint sensor at saka yung lock button nyo or power button. So, dalawa na yung use niyan. Pwede na rin siyang fingerprint sensor, pang-unlock, tulad nito. Or, pang-lock or pang-power button sa smartphone na ito. Sa taas naman is yung volume rocker niya, of course, pang up and down or pang max ng volume. Alam na natin yan. Sa taas, meron pa siyang speaker grills. Makikita niyo yan dito. Pati sa baba. So sa baba, nandito nga yung Type-C port natin para sa charging. At saka yung ating 3.5mm port para sa inyong music or sa inyong hands-on devices. Sa UI naman ng smartphone na ito, makikita natin sobrang smooth siya. At syempre, ito yung typical na Huawei UI na meron sa mga Huawei smartphone. So, okay naman siya. Ayan, na-swipe natin siya. Ito yung itsura niya. Also, out of the box, Android version 10 na ang phone na ito. Which is yung pinaka-latest as of now na sinushoot namin tong video na ito. Pwede mo siyang galawin. Pwede mo rin siyang gawing Android 1 kung gusto mo. Alright, so na-unbox na natin siya. Pumunta naman tayo sa mga test na gagawin natin dito sa smartphone na ito. Unahin natin sa camera test. Alright, so ito yung video niya. So nag-shoot ako ngayon dito sa camera at nag-shoot ako ngayon sa DSLR para makita nyo yung difference ng dalawa. So okay na okay yung video niya kasi meron tayong lighting dito sa studio. Diyan. Yan. Alright, so kung iilawan mo lang ng maganda using this smartphone camera is okay naman yung magiging result ng video nyo. So tignan naman natin yung realistic side dito sa paggamit ng camera na to kapag nasa normal lighting conditions ka lang. So yun yung itetest natin ngayon. Kasi hindi naman lahat naka-studio setup na parang ganito. Pero in case na gagamitin nyo to sa mga live stream, siguro nagpa-Facebook ka, gusto mo mag-live ng ganyan, tapos habang naglalaro ka siguro, ewan ko kung paano nyo gamitin, pero yun nga, okay naman yung video quality niya dito sa smartphone na ito. Pero yun nga, hindi to realistic kasi hindi naman ito yung mga ginagamit ng mga smartphone users kadalasan kapag ginagamit yung front camera nila. O nga pala, ito yung front camera para sa video natin. So, tingnan natin yung likod. Ito naman yung back camera. So, nakikita nyo yung camera ngayon na yung zoom niya. Ayan, zino-zoom ko siya ngayon. Ayan yung salamin para makita ko yung sarili ko. Meron rin siyang wide. Alright, may wide siya. So, balik tayo sa normal. So, ito naman yung back camera niya. So, gamit ko yung main camera ng smartphone na ito. So, ito yung normal, 1x. So, tingnan naman natin yung wide. So, yan yung wide. Uy, ayos yung wide Ayos yung wide. Ayos. Tapos ito naman yung zoom. Ito yung max zoom niya, 6x. Yan, kita yung details sa mukha ko. So, yan yung ating camera test para sa video. So, pumunta naman tayo sa photos para sa product na ito.
Pumunta naman tayo sa sound test ng product na ito. Titignan natin kung gaano siya kalakas at kung gaano ka-clear yung audio na pinoproduce nitong smartphone na ito. So ayun, nakita nga natin around 38 degrees yung room temperature. So tumaas na siya kasi nagsasalita ako ngayon. Pero yun, titignan natin kung gaano kalakas yung speaker nito at saka yung kanyang audio quality. So ito na nga ang ating sound test. And last na itetest naman natin dito sa product na ito is yung kanyang performance pagdating sa mga synthetic benchmark gaming applications na itetest natin dito sa smartphone na ito. So unahin natin sa Antutu Benchmark. Nakakuha ang Nova 7i ng 325,992 para sa Antutu Benchmark. So medyo katapat nun yung Galaxy S9 Plus ni Samsung pagdating sa score dito sa Antutu. Para naman sa 3D Mark, gamit ang Slingshot Extreme Test, OpenCL test yon. So may utilize nito yung Mali G52 na GPU natin para sa smartphone na ito. Nakakuha tayo ng score na 2,876 para sa 3D Mark. Para naman sa Geekbench 5 benchmark natin, nakakuha tayo ng decent score pagdating sa kanyang CPU benchmark. So yung CPU nito is yung Kirin 810 or yung 810 ni Huawei. So ito yung benchmark natin at nakakuha naman siya ng decent score para sa isang mid-range na smartphone. Para naman sa compute benchmark, gamit nito yung GPU natin which is nga yung Mali G52. Nakakuha tayo ng score na 2,435 sa Vulkan at 2,511 naman sa OpenCL. So basically, based sa mga results natin dito sa benchmark, sa synthetic benchmark natin, medyo katapat ito yung Xiaomi Mi 9, yung OnePlus 7 Pro at saka yung Samsung Galaxy S10. Para naman sa temperature, para makita natin kung may COVID tong phone na to, de joke lang, meron tayong 34 degrees Celsius sa idle at saka 60 degrees Celsius naman sa max load. So hindi naman siya masyadong mainit para sa isang mid-range na smartphone kung gagamitin nyo lang siya sa gaming at saka media entertainment use. Alright, para naman sa external temperature test natin, makikita natin na ditong part katabi ng ating quad camera setup, meron tayong around 36 to 37 degrees Celsius sa taas, which is common lang actually para sa lahat ng mga smartphones dahil halos lahat ng hotspots nila or kung saan mainit na part ay nasa taas banda ng phone. Pagdating naman natin sa gitna, bumababa naman siya ng 34 to 33 degrees Celsius. Tapos sa pinakababa, makikita natin, ayun nga, 33 to 34 degrees Celsius. So, yan yung external temps ng ating Huawei Nova 7i. Para naman sa battery test ng product na ito, ang ginawa namin is naka-full yung brightness niya, naka-max rin yung volume, tapos naka-on yung Wi-Fi, yung location, yung Bluetooth, at saka yung hotspot niya para ma-maximize ko yung 4,200 mAh battery nitong ni Nova 7i. So, nakakuha tayo ng around 7 hours sa maximum usage niya using videos, gaming, tsaka messaging, browsing sa smartphone na ito. Sa charging time naman natin, gamit yung supercharger ni Huawei, nakakuha tayo ng 1 hour and 16 minutes para sa charging niya. So I think na-cover na natin lahat. So pwede na tayo pumunta sa pros and cons at conclusion ng product na ito. So unahin ko muna sa pros. Ang una nagustuhan ko dito is yung kanyang aesthetics. Nagustuhan ko yung itsura, kung paano mag-glow or mag-reflect yung phone na to kapag tinatamaan ng ilaw. Meron siyang pagka-pearl glow effect. Kung paano kumikintab yung perlas, parang ganun din sa likod ng smartphone na to. Also, hindi siya nakaka-attach ng fingerprints masyado kaya hindi naapektuhan yung itsura niya. Okay na okay yung aesthetics. Next naman is yung kanyang camera. Again, kung properly lit lang yung mga subjects or yung mga pinipicturan nyo is no problem, magiging maganda yung kuha nyo sa camera na to. Though, trinay ko naman yung best ko para picturean lahat ng mga modes niya. Hindi nga lang tayo makatest ng landscape photography dito or yung outside na photos kasi nga naka-lockdown tayo, guys. Hindi tayo pwede lumabas at hindi rin ako makakuha sa labas. Kung picture ako yung labas namin, sobrang pangit. Ayan. Tingin nyo, ma-justify niya ng camera. Hindi.
Parang nasa preso. So, ayun. Kung gusto niyo ng update ng mga pictures nito soon, gagawin naman natin yan kung magko-comment kayo dyan sa comment section below. So, huwag niyo kalimutan mag-comment dyan. Next naman is yung sa gaming performance niya. Okay na okay naman siya pagdating sa gaming. Wala naman ako napansin na frame drops, stuttering nung naglalaro ako ng mga games na tinest namin dito sa smartphone na ito. So, narara naman niya kahit naka-ultra or naka-max settings yung games. Actually, isa lang yung hindi ko nagustuhan sa product na ito, which is yung kanyang support para sa isang micro SD card. So, nakita nga natin kanina nung binuksan natin yung SIM tray na to, dual SIM lang siya, hindi siya isang hybrid SIM tray na merong SD card support, micro SD card support. So, sa mga phone users dyan na merong dating smartphone, magmamigrate kayo sa phone na ito at gusto mo makuha yung mga files na meron ka dun sa luma mong phone gamit yung SD card, hindi mo magagawa dito dahil nga wala siyang SD card support. So, I think yun lang. And also, syempre, given naman na wala tong Google services. Pero, don't worry, hindi naman yung downside kasi meron silang Huawei App Gallery. Sa Huawei App Gallery, may kita nyo, marami rin silang apps and games na ino-offer sa inyo. And also, pwede ka dito maglagay ng wishlist kung sakaling may gusto kang app na ilagay or isama dito. So, continuously expanding pa rin and evolving yung Huawei App Gallery, pero okay naman siya kapag ginagamit nyo. So, actually, gagawa namin ng video itong Huawei App Gallery soon, kaya kung gusto nyo mapanood yan, huwag nyo kalimutang mag-subscribe dito sa Pinoy Rig Enthusiasts. I-hit yung notification bell para hindi nyo ma-miss yung video na iyon. So, I think, pumunta na tayo sa conclusion ng product na ito. Based sa mga pros and cons na binigay ko sa inyo, a-award na natin ang Nova 7i ni Huawei ng Silver Award. So, ayun nga, kung naghahanap ka ng bagong smartphone mo at galing ka sa isang lumang smartphone, gusto mo nang tumungtong sa mid-range category ng mga smartphones ngayon sa market, is okay na okay itong Nova 7i ni Huawei. So, dyan na natatapos ang ating video para sa product na ito. Kung gusto nyo itong video to, i-like nyo. Kung di naman, i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung may mga tanong kayo about the Huawei Nova 7i, huwag nyo kalimutang mag-comment sa comment section below dahil may mga sasagot naman ng mga pre dyan. So, ano iisip nyo? Anong papanoorin ko next? Well, eto, meron tayo ditong Huawei Y7P review ni Lurcy. Kung hindi nyo pa nakikita yan, panoorin nyo yan dito. At dito naman is yung YouTube recommendation ni YouTube. Hindi ko alam kung ano yung pinapanood sa inyo ni YouTube, pero ito daw yung dapat panoorin nyo next. Dito naman sa gilid, or I mean sa gitna, is yung subscribe button. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe dito sa channel na to para hindi kayo makamiss ng mga ibang videos in the future. So, ayun guys, maraming salamat and I'll see you on the next episode.